Welcome to my channel again! So, prepared na ang niluto ni Joao na Carbonara. lakasan mo! Carbonara. Carbonara. So, sobrang galing niya magluto ng carbonara. Matagal ko nang natitikman. Gusto ko lang i-flex. So, ito ang kanyang nilutong carbonara. Ayan. Ito yung kanya. Oh, di ba? Mas maganda yung presentation ng kanya. Hindi yung makita sobrang puti. And of course, gumawa kami ng garlic bread para naman pantanggal umay. Smile naman dyan. Smile. Yan. Okay. So, uhusgahan na natin ang kanyang niluto na carbonara. So, syempre, di ba, minsan, kapag nagluluto tayo, minsan, lalo pag patsa, minsan masarap, minsan hindi. Tara, kain na dyan. Don't be shy. Kain ng kain. Mana natin. Manaman dyan, tinipid mo ako sa sauce. Gusto ko kasi sa carbonara, sobrang saucy. As in, ma-sauce talaga. Si Joao kasi, ayaw niya. So, ginaya niya akin. Pero okay lang ganyan. Mana natin. Yan. So, yung mga cheese pa. Kaya natin subo para sulit. O, ganyan. O, ganun. O. Walang nakalawit. Ganon. Ang sarap. Ang sarap ng luto niya. As always. Sarap din to. Sino mo ganito? Mukbang. As always, masarap magluto si Joao. Kami kasing dalawa, mas masarap siya magluto, taga-kain lang ako. Kaya alam niyo na. Masarap. Oh, ano masasabi mo pala sa meron na tayong, as of now, meron na tayong 228 subscribers. So, maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusubscribe or subscribe sa aking channel. So, ano ang inaasahan nyo sa aking channel? Yon, more on food, cooking show, mahilig po kasi kami kumain, saka magluto, and then yung mga motovlog namin, yung pinupunta namin iba-ibang lugar, kaya nakamotor lang kami, ayan. Yun ang aking mga content na palagi nyo mapapanood dito sa aking video. So, ayan, lagi nyo lang aantabayanan. And sana sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, please subscribe na sa aking channel. Don't be shy, huwag na kayo maiyak. At kapag umabot tayo syempre ng 1,000 subscriber, magpapamigay ako ng iPhone 11. Charot lang po. Charot lang, hindi pa ako ganun kayaman. Pero may bibigay ako mga giveaways para naman sipagin kayong manood ng aking mga videos. Pero matagal-tagal pa kasi nasa 220 plus subscriber pa lang tayo. So, ilan pa? Ciao, do the math, go. 228 subscriber minus 1,800. 872. Ano ba yan? Ang galing-galing naman. Marunong magluto, magaling pa sa math. Mahihain po talaga yan si Joao. Pero meron po yung vlog yan. May channel na po ngayon si Joao. Nyo lang po. Subscribe nyo lang po siya sa kanyang YouTube channel na Joao Richard. Joao Olay. J-A-O-L. Ay, Jolie. Ewan ko ba dito Joao kasi Joao yung nakalagay dun sa niya. Ewan ko ba sabi ko palitan, nag-i-screen name pa siya. So, subscribe nyo siya, yung mga mahihilig maglaro ng ML. Ayan, nag-ano siya doon, naglalaro. So, lagi siyang MVP sa kanyang mga laro. So, baybayan nyo po ang kanyang mga, mga paglalaro. Paulit-ulit? Yan, hirap ako lang script eh. So, kain na tayo guys. Ubusin na namin to at mamaya't mag-outro na tayo. Okay, bye! O, di ba mas bongga? Hindi kita. O, ayan. Uy, chef, na lighting to Basta mas creamy na siya ngayon kasi dito nagpadagdag ako ng sabaw. Sabaw talaga, di ba sauce? Di ba? Kain tayo guys. Try na kayo po tayong gano'n, no? Kasi, kain na!
niya mag-gets kung bakit. Tapos i-follow niyo rin po si Jao at ito ang kanyang account. Ayan, subscribe niyo po kami sa aming TikTok at yung lahat ng kalokohan namin ay i-upload namin dyan. Di pa ako tapos kumain. Nag-promote lang ako ng TikTok. Hindi nakakauma yung carbonara niya, promise, I swear. Hindi dahil sa nag-vlog ako at kailangan puro positive yung ano. Kasi may mga carbonara na walang lasa, yung iba naman ginawang salad, yung masabaw, yung iba naman sobrang maalat. Ito, sakto lang. Tapos yung ginamit kasi namin na pasta is, ano tawag doon? Fettuccine. O linguine. Ano pinagkaiba ng fettuccine sa linguine? Hindi linguine yun. Basta yun na yun, basta flat noodles, parang sa senyora. Mababash tayo ni senyora. Ham and bacon lang yung ano niya, laman, tapos may mushroom. Kabog. Siguro hindi kasi nakakaumay kasi may, nilagyan mo ba ito ng sugar? Hindi, di ba? Kasi yung binili namin ham and bacon, sweet na siya. So parang honey cured. Medyo nag-complement na siya dun sa kabuuan ng sauce. Grabe. Sarap talaga. Yum, yum, yum. Yan. Nilagay ako ng pangit. Magbabay na tayo. Dito tayo. Thanks for watching, guys! See you next